Tinatanong po sa akin kung dumating na daw yung tatay ko. Kinakabahan na po kami. Tapos pinahanap ko na po sa bukid. Hindi rin po makita. Nung Martes po ng umaga, pumunta po sila ulit ng bukid. Yun po nakita nila na sa may puno daw po ng saging. Wala na pong buhay. Kanino katatakbo kung ang haligi ng tahanan ay mawala sa inyo ng tuluyan? Kanino ka sasandal kapag mawala ang iyong pinakamamahal? Isa sa pinakamalayong barangay ng San Fernando, Camarines Sur, ang Barangay Bicall. Mula sa sentro ng San Fernando, mahigit 1 oras pa ang biyahe para makarating sa barangay. At ang daan, nakakatakot at hindi biro. Isa ang padre de pamilya ng pamilya Molasgo na si Alexander, 59 na taong gulang. Masigasig, mapagmahal at responsabling ama raw si Alexander. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanyang ikinabubuhay ay ang magiging dahilan sa kanyang pagpanaw. Nung Monday po, 16, pumunta po siya sa bukid. Nag-ano po siya ng saging na pambenta. Kasi pambili daw po ng pandagdag gamit ng mga kapatid ko. Dumating po yung mga kapatid ko, tinatanong po sa akin kung dumating na daw yung tatay ko. Sabi ko, hindi ko alam kung dumating na. Sabi nung kapitbahay namin, hindi pa daw po dumarating. Pinahanap ko po sa mga katabing barangay. Wala daw po. Tapos po, alas 7 na po, wala pa. Kinakabahan na po kami. Tapos pinahanap ko na po sa bukid. Hindi rin po makita. Nagpatulong na po ako sa mga barangay tanod. Tapos alas 10 na wala pa rin po. Sabi po ni Kap, baka daw po kinabukasan na lang hanapin kasi madilim daw po, hindi makita. Nung Martes po ng umaga, alas 6, pumunta po sila ulit ng bukid. Kasama yung 2 kong kapatid at yung barangay tanod. Yun po, nakita nila na sa may puno daw po ng saging. Wala na pong buhay. Siya po yung nag-aalaga ng 2 kong kapatid. Siya po yung nag-aasikaso pag pumapasok sila. Siya po yung nagtuturo kung paano maging independent. Sobra po yung pagpupursige niya, makatapos lang po sila. Kasi po yun lang po yung pangarap niya. Makapagtapos yung 2. Sa bawat salaysay ni Shirley, ang kanyang mga alaala sa kanyang ama, kwento ng pagsusumikap, kabutihan at simpleng pamumuhay. Unti-unting nabuo sa aming harapan ang larawan ng isang ama na minahal at hinangaan ng kanyang pamilya. Sobra pong bait, sobra pong mapagmahal. Sobra po siya maalaga sa mga anak. Pag nagsasama po kami, nandiyan po siya nagpapatawa. Tapos lagi niya pong sinasabi sa amin na mahal na mahal kami. Naghahanap po yan ng paraan magkaroon ng perang pang bigay sa amin, pambili ng pagkain namin. Lahat pong parang ginagawa niya, masuportahan lang po kami. Tapos dito daw po sa barangay niyo, kilalang kilala daw po sa tatay. Matulungin po siyang tao. Pag mayroon pong mga dito sa barangay, tumutulong po siya kahit hindi po siya pinapatawag. Mahirap man para kay Shirley na magsilbing ina at ama sa kanyang mga kapatid, sisiguraduhin niya umano na hindi niya ito pababayaan at itataguyod niya pa rin ang pamilya ng sama-sama. Ang pagtulong ko po sa kanila, nandito kasi ako po yung kasama nila. Kung sa pag-alaga po, kaya kong gawin ang maalagaan lang sila.
tulungan kung anong pangangailangan nila. Gagawin ko po yung hanggang kayang kong gawin. Ano po ate yung maipapangako nyo kay tatay dito sa dalawa mong kapatid? Naipapangako lang po, yung matulungan lang po sila, magabayan sa pag-aral nila. Maturuan po sila ng magandang asal. Yun lang po ang maipapangako ko sa kanya. Pa, alam ko po masaya ka kasi kasama mo si mama. Huwag ka pong mag-alala kasi ako na po bahala sa kanila. Nakakagaan ko po sila. Sobrang sakit po. Lalo na po, hindi po namin naasahan na ganito mangyayari sa kanya. Dahil dito, agad na nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List at Tabang Ora mismo para sa pamilya Mulasco. Kami po ay nagpapabot po ng pakikiramay sa inyo. At dito po, may ibibigay po kami sa inyong grocery pack po na galing sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Tapos maliban po dyan, nanay, ipinasok na po namin sa educational assistance yung dalawa mong kapatid, kaya wag na po kayong mag-alala. Maraming salamat po sa kanilang lahat dahil tinulungan nila kami sa abot ng kanilang makakaya para lang mahanap ang tatay ko. Pangako ko po na magtatapos kami ng pag-aaral ng kapatid ko at pag nakapagtapos po kami ng pag-aaral, kapag nakapagtrabaho na po kami, tutulungan ko po sila para mapaayos ang bahay namin para may matirahan kami maganda. Po akong magsasawang pasalamat sa kanila dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi po makukuha yung bangkay ng tatay ko sa gubat. Salamat po sa Ako Bicol. Malaking tulong na po ito sa amin. Maraming salamat po. Barangay captain namin, sa mga barangay tanod, at sa mga kapitbahay po namin. Ang aming programa ay mananatiling sandalan para sa lahat ng nangangailangan. Dahil ang tunay na serbisyo ay hindi lamang sa panahon ng kaginhawaan, kundi sa mga sandaling ang mundo ay tila tumalikod na sa kanila.